never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is SPG. As in, super back-ganern secret file ng ating kabisyo na si Zen. Si Zen na merong isang kinaiinisan sa kanilang opisina. Ang kasamahan niya sa trabaho na nag-feeling na boss. At dahil sa hindi na siya nakapagpigil pa, dahil sobra na itong kasamahan niya na ito, nakaisip siya ng paraan para makaganti rito ng palihim, ng pailalim, ng nakakaibil. Duraan ang iniinuman nitong hot choco drink. So kita naman niya na ininom ng taong kinaiinisan niya yung dinuraan niya at sinawsawan pa ng tinapay. Success. At ang sabi nga niya, kung demonyo siya, mas demonyo ang secret palsinder natin. So pakinggan na natin ang mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ni Brian Mariano. Para kay Zen, dapat plema tsaka sipon para mas masarap. Grabe naman tong kababuyan na pinag-uusapan natin, guys, ha? Pero kung sa bagay, kung nakakainis ba naman talaga bakit di mo nalang lagyan nun? Wow! Ay, charot lang with a root. Pero sabi nga nila sa mga restaurants, kapag kumakain ka raw, kahit sa ang fast food, basta alam mong may magsuserve sa'yo ng pagkain o di kaya naman ng inumin, wag na wag ka raw mamamahiya ng servant or wag na wag ka raw betch or wag na wag ka raw irate or in Tagalog, wag kang galit na galit. Dahil pag nagalit ka at puro ka reklamo, hindi mo alam kung anong pwedeng mangyari sa pagkain o inumin mo. Baka may ipiniga pa dyan na basahan. Charot, darot, pero wag naman sana. Eto naman ang sabi ni Nash Luca L. Magandang hapon, DJ Rocky. Para to kay Laway Power ni Zen. Nako, may kilala rin akong ginawa yan. Though, it's explicitly nakakasuka, pero mas prefer ko yata na ipakulam na lang. Ito yata yung nakakasukang SPG since nakinig ako sa iyo, DJ Rocky. Baka nga sa maliit pa si ate nagduduraan na sila ng mga kapatid o kalaro niya kapag nag-aaway, kaya going back to old school ang peg niya. Pwede. Ito naman ang sabi ni Darwin Russell. Na-imagine ko kung ano ang reaksyon ng uminom ng hot choco. May kasamang powerful na saliva nung inilagay ni Zen. Naalala ko, nagtimpla ako ng kape sa friend ko. Hindi ko pala namalayan na sobra ang asukal na inilagay ko pero hindi naman siya nagalit. Buti na lang. Napaka-meaningful nun, Darwin Russell. Ito naman sabi ni Ate A.Y. Dalisay. Ang bad ni sender, ako ginawa ko yan para maging sunod-sunuran sa akin ng jowa ko. Charot, joke lang. Pero may nakapagsabi na niyan sa akin, yung kape raw, duduraan daw para maging sunod-sunuran ng asawa mo sa'yo. Ako naman hindi naniniwala dyan sa ganyan. Na-curious lang ako, tinry ko kung totoo. Ang ending, ako rin ang nakainom ng kape.
Charot with harot. Minsan, ang laway din, pinanggagamot din yan. Yung bagong gising ka, as in wala pang mumog. Effective yun kapag masakit ang leeg mo. Totoo ba yun? Ito naman si Aliana Dalisay. Totoo ba lahat ng mga sinabi mo? Naniniwala po ba kayo dyan? Yung tipong kapag dinuruan mo yung drink ng boyfriend mo, magiging kayo forever, magiging sunod-sunuran siya sa'yo, magiging loyal, committed siya sa'yo? Diba? Dinuraan mo na nga't lahat, pero hindi pa rin. Charot! With harot! Tsaka yung yung masakit leeg, laway lang katapat. Hindi ako naniniwala sa ganun kapag may mga sakit-sakit o whatever. Feeling ko ang pinaka-effective dyan, hindi laway kundi pera. Charot with harot. Ito naman po ang sabi ni Charles Sancho. Drool. Yan yung sinabihan ka ng tanga but in English. Drool. Charot with harot. Kasi nga, diba, ang English ng tanga is drool. Di laway yun. Drool in English or saliva. Ewan ko sa'yo, Charles Sancho. Ang alam kong English ng tanga, alam mo kung ano? Alam mo kung ano? Kampana tuloy. Bell. Oh. Bell. Oh my God, di mo gets kung bakit bell? Kasi nga, tanga lang. Nagjo-joke ako, guys. Sasabihan sikat! Basta Love Radio! Ay, ito naman. Ayaw pang umanin yung joke ko. Sige na, tumawa ka na. Anyway, hi din kay Myra Dar. Miss you. Sabi ni Myra Dar, yun din daw yung ginawa niya dati. Ay, talaga ba? Ito naman sabi ni Ate Neneng B. Nakakita na ako ng ganyan. Sa isang barkadahan ng mga kabaklaan. Pinagtripan nila yung tropa nila, binigyan nila ng tinapay, palaman ay Reno o Reno. Bago nila ibigay, sinamahan muna nila ng dura. Nakakadiri pero sarap na sarap naman si bakla nung kinain yung sandwich. Hindi ko makalimutan yon, kaya pinipili ko ng sinasamahan kong barkada. Yung hindi gumagawa ng ganong kababuyang island. Pero LP ibang usapan, yung talap-talap. Charot with harot. PS, dinuraan din ako pero kinilig ako. Charot with harot. Sabi yan ni Ate Neneng B. Ang dami pa nag-comment sa secret file natin. Maraming nakaka-relate, maraming naka-witness na ng mga duraan, maraming nababuyan. Actually ako nababuyan ako . Pero siguro kung ikaw yung nasa kalagayan talaga ng SPG secret file sender natin, ganun din siguro yung gagawin mo. Baka mas malala pa, baka hindi makapangyarihang laway mo yung ilalagay mo. O baka dasalan mo na lang kasi. Ito naman. Anyway, alam mo, SPG Secret Files Sender Zen, hindi kita masisisi kung yan yung nagawa mo. Pero syempre, naniniwala tayo sa mga salitang karma, and what goes around, comes around. What goes up must come down. So, bilog ang mundo, hindi natin alam. Para din itong gulo, minsan nasa taas ka, minsan nasa baba ka. Oo, depende na lang kung papaano mo lalawayan. Ang mga bagay-bagay. Ano ba itong mga sinasabi ko? Ewan ko ba? Kasi naman to, laway yung pinag-usapan . Makapangyarihan naman kasi talaga yung laway. Diba? It can either make or break a person. Yung words natin, yung paggamit natin ng ating bibig can make or break a person. So let's choose our words wisely. At sa mga magkakaopisina po dyan, hindi naman talaga maiiwasan na meron kayong mga konting tampuhan o di kaya naman hindi nyo maintindihan yung mga desisyong ginagawa ng inyong katrabaho, lalong-lalo na kapag ito'y nakakaapekto na sa mismong flow ng operasyon na meron kayo. Yan, dyan nakakaasar talaga ang mga tao, lalong-lalo na kapag may mga naapektuhan ng ibang trabaho o kaya naman kapag pinapasa na sa'yo yung trabahong hindi naman para sa'yo. Or kapag pagod ka na pero sinusulit ka pa. Tapos ang malupit doon, ang instructions hindi nanggaling sa boss mo, nanggaling pa sa kapwa mo, empleyado.
na parehas lang ng iyong ranggo. So, valid yung nararamdaman mo, but there are a lot of ways para ma-address yung issue natin sa mga kasamahan natin sa trabaho. Kapag meron kang hindi maintindihan and if you want na may pagbabago dito sa kasamahan mo at kahit papano may malasakit ka at gusto mo na maging okay, maging harmonious ang relationship ninyong lahat sa opisina, then you can ask your HR. Sabihin mo sa HR ninyo, kayo naman po gumamit ng makapangyarihang laway nyo. Sabay-sabay po tayong dumura sa inumin niya. Charot! Hindi, kumbaga, pwedeng sila yung kumausap dun sa tao. Di ba merong assessment yan regularly? Depende siguro sa dynamics, sa culture na meron ng inyong opisina. Pero naniniwala ako once again na always be kind. Kasi yung kindness goes everywhere. Maniwala kayo dyan. Always be kind, even to animals. In Tagalog, maging mabuti kahit sa mga ugaling animal. Charot! May darot! Sa mga kabisyo natin out there na gustong mag-share ng kanilang secrets, share it to me, raketera@gmail.com. I gotta say BRB as in bathroom break. You're still with me, DJ Raki, and you are listening here sa Stasyong number 1. Sa mga malulupet, manggapang sa kakalsadahan, 90.7 Love Radio. This is SPG as in Super Bagginer Secret. Sasakyan sikat, basta't love